always knew you were standing there by my side. And now you come through with me for the last ride. Been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. You come a long way. Na si Ek. Now, all I wanna be is Kung ang English kang banggi ay evening, tano ta pinagpalit kanya sa may tililing. I'm broken again. Kung ang English sa kutsara ay spoon, tano ta ang suso mo sa diton. I'll be better as before. Despite Kung ang English sa pungugto ay lunch, tano ta mahi kang bata sa Christmas. you are. Nakakamundo man sa pagmati na mahiling mo mga barkada mo, naghihibi dahil sa mga bata ninda. Pero gaano pang advice ang itao mo, mamumundo ka talaga. Kapag pirang aldaw, comeback na naman sindang diputa. Whoa, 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 whoa. Oh, hirap mo yung kaiban pag simbang gabi. Mayo kitang magiginibo. Kung si mga inotang barkada, igwa ng mga bagong barkada. Surtita na lang kung igwa pang natatada sa gilid ta, tapos nararanayan ta pa.